Jacob, ikaw naman bumili ng isang case. Kami na lang ba palagi? Tama tong si Shibuli. Mamumulubi na kami kakasalo sa'yo. Lakas mo pa namang uminom, para kang isda. Alam niyo naman kailangan kong magtipid, di ba? Magtipid? Ha! Ikaw? Ay, saan banda? Ganun kasi talaga pag dalawang chika babies mo. Wala talagang matitira sa budget mo. Sira ulo ka talaga. Hindi ka ba natatakot mahuli ni Honey? Hanggang ngayon, di mo pa rin kinakalasan si Tina? Eh di nga ako makapili sa kanila. Si Honey naman talagang girlfriend ko. Si Tina, pampalipas oras ko lang. Lalo na pag nagkaaway kami ni Honey. Pero seryoso pre, sa tingin mo ba wala pa ring alam si Honey na may Tina? Ewan, parang wala naman siyang pake. Walang pake? Uy, imposible yun. Mahal na mahal ka nun, pre. Hindi kasi si Honey yung tipong nangingialam ng phone. Kapag nagkakagalit kami, doon ako nakakadiskarte ng oras kay Tina. Kage ka talaga pre! Tapos pag kumalma na ako, babalik ako kay Honey. Ganun lang yun? Oo, si Tina muna ang pampakalma. Tapos si Honey, pampainit ulit. Grabe ka talaga, napapailing ako sa'yo pare. Di ka kaya singilin ng karma niyan? Anong sisingilin sa akin? Wala. Ano, mapapahiya ako? Kaya kong tanggapin yun. Tsaka, hindi naman malalaman ni Honey kung walang magsasabi. Malaking tiwala ko sa inyong dalawa, kaya kayo lang ang nakakaalam nito. Kampante naman ako na walang makakalabas. Ewan ko sa'yo, Jacob. Basta kapag nagkahulihan, labas kami ni Matt dyan ha. Relax lang kasi kayo. Walang mauhuli kung walang magpapahuli. O ano, cheers na! Cheers! Dear Love, ako si Jacob. At sa aming tatlong magkakaibigan, ako ang pinakapogi. Oo na, ako na mismong nagsabi. Kahit hindi naman aminin nila Matt at Carla yun. Hindi naman maikakaila. Eh paano, tomboy rin naman si Carla. Kaya nga siguro, ako lang sa amin ang may dalawang girlfriend. Pero huwag niyong isipin na hindi ako marunong magmahal. Sa totoo lang, baka nga masyado akong mapagmahal eh. Kaya nga imbis na isa lang, dalawa pa ang napasagot ko. Si Honey, siya ang legal kong girlfriend. Siya ang ipinakikilala ko sa pamilya, sa mga kaibigan, sa mundo. Mahal ko naman siya. Mabait, maalaga, at halos ibigay na niya sa akin ang lahat. Pero alam niyo naman ang hilat siya ng mga lalaki. Minsan, kahit gaano kasarap ang ulam, nagsasawa rin. Kaya naganap ako ng ibang putahe. Doon ko nakilala sa social media si Tina. Sa umpisa, simpleng usap lang. Kumustahan, kulitan, hanggang sa unti-unti, nasanay na akong nandyan siya. Hindi ko siya mahal, pero masaya siyang kausap. At sa aspeto na pinakagusto ko sa isang babae, sabihin na nating hindi siya nagkulang. Kung tatanungin niyo ako kung natatakot akong mahuli, oo naman. Hindi ako santo. Alam kong mali yung pinagsasabay ko sila pero kilala ko si Honey. Mahal na mahal niya ako. Kaya sa isip ko, isang sorry ko lang, isang lambing, isang yakap. Alam kong tatanggapin niya pa rin ako. Dahil sa uli, ako pa rin naman ang pipiliin niya. Babe, tuloy ba yung date natin this weekend? Anong date? Ano ka ba? Ikaw pa nga nagyaya. Talaga? Kailan kita niyaya? Nakakainis ka naman. Ah, oo! Naalala ko na! Doon nga pala tayo sa lagi nating pinupuntahang cafe. Saan? Doon sa lagi nating pinupuntahang cafe dati. Jacob, hindi tayo nagka-cafe. Nakalimutan mo bang hindi ako umiinom ng kape? Ah, baka nalito lang ako. Saan nga ba tayo magde-date? Ay nako, hayaan mo na. Nakaka-stress ka kausap. Sorry na, babe. Sige na, sabihin mo na. Nakakatampo ka kasi. Di ba nung isang linggo pa natin yun pinaplano? Oo nga. Kaya nga sabihin mo ulit sa akin kung saan. Di ba? Magde-date tayo sa water theme park. Sinabi ko ba yun? Oo! Kasi anniversary natin sa Sabado. Anniversary ba natin? Ay, sorry na, babe. Huwag na lang nating ituloy. Wala ka sa hulog kausap eh. Sorry. Ang dami ko lang talagang iniisip sa trabaho. Ewan ko sa'yo.
Lagi mo nalang nakakalimutan anniversary natin. Minsan nga nalilito ka pa kung 13 o 14. Valid naman yun ah. Magkalapit lang kasi. Ewan ko talaga sa'yo. Sorry na please. Ito naman oh, sige na. Tumuloy na tayo sa Sabado. Sayang naman kung hindi natin isi-celebrate oh. Ikaw kasi, ang gulo-gulo mo. Ikaw naman. Napakaliit na pagkakamali lang nun. Marami lang talaga akong iniisip ngayon. Sorry na. I love you. Love you to. Alam ko namang hindi mo rin ako matitiis eh. Alam na alam mo talagang marupok ako sa'yo no? Babe, mamaya pala. Magkikita ulit kami nila Carla. Tatambay lang kami sa kanila. Di ba kakakita nyo lang kahapon? Magkikita na naman kayo ngayon? Alam mo naman, clingy kasi yung mga yun eh. Sige na. Basta behave ka ron Oo naman. Sobrang good boy to, babe. Ganun lang palagi ang eksena namin ni Honey. Maliit man o malaki ang kasalanan ko, mabilis niya akong pinapatawad. Minsan, napagkahalo ko ng mga lugar na pinupuntahan namin ni Honey at yung mga pinupuntahan namin ni Tina. Nakakalimutan ko rin yung mga anniversary kasi magkakadikit yung mga petsa. Oo, nilagyan ko ng label ang relasyon namin ni Tina para hindi na siya umalis. Hindi rin totoo na makikipagkita ako sa barkada ko nung gabing yun. Ang totoo niyan, kinita ko si Tina. Namiss ko eh. Kaya e-effortan ko. At sa ganong kalawan ko, nakatali na ako sa dalawang mundo. Babe, may ginagawa ka ba? Wala naman, bakit? Pwede ba tayo mag-usap? Tungkol saan? Gusto ko lang malaman kung sino si Tina. Ha? Sino? Si Tina. Sino, Tina? Hindi ko kilala yan, babe. Sigurado ka? Sino ba siya? Bakit sa akin mo tinatanong? Nakita ko yung laman ng isa mong phone. Nung umalis ka kasi, ring ng ring. Isa pa nakita ko rin yung photos nyo. Parang matagal na kayo nagkikita. Ah, babe. Hindi naman ako nagagalit, Jacob. Gusto ko lang malaman yung totoo. Teka, babe. Ipapaliwanag ko. Oo nga. Papakinggan ko yung paliwanag mo. Si Tina kasi yung nakilala ko sa Facebook last year. Nagkausap kami. Nagkapalagayan ng loob. Yun lang. Yun na yung paliwanag mo? Oo, babe. Yun na yun. Bale, tuwing nag-aaway tayo, nagkikita kami. Kino-comfort niya ako. Pero sinasabi niya, ayusin daw natin. Huwag daw nating hayaan masira kung anong meron tayo. Sinabi niya yon? Oo, babe. May nangyari na ba sa inyo? Ha? Oo, babe. Ilang beses na? Hindi ko na mabilang eh. Mahal mo pa ba ako, Jacob? Honey, mahal kita. Mahal na mahal kita. Yung kay Tina, wala lang yun. Side chick ko lang siya. Hindi ako seryoso sa kanya, okay? Maniwala ka. Kung may harap man ako sa altar, ikaw yun, hindi siya. Ganon? Oo, babe. Kaya patawarin mo na ako, please. Huwag mo akong iiwan. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Hindi ako mabubuhay nang wala ka. Promise, tatantanan ko na si Tina. Promise? Oo, babe. Promise. Okay. Pinapatawad na kita. Ha? Hindi ka nagalit? Hindi naman ako galit. Iniisip ko lang kung saan ako nagkulang. Tsaka inisip ko rin na mahal kita eh. Kaya pinapatawad na kita. Totoo ba, babe? Sorry. Sorry talaga. I love you. I love you so much. Isa lang ang hihilingin ko, Jacob. Huwag mong hahayaan na kumalat pa tong sa inyo ni Tina. Bigyan mo naman ako ng kahihiyan. Ano? Nahuli ka na? Ano sabi ni Honey? Wala. Pinatawad agad ako. Ha? Hindi siya nagwala? Hindi siya nagbasag ng mga plato, ng mga baso? Mga ganun? Sabi ko naman sa inyo eh. Mahal na mahal ako noon.
Alam mo, parang duda ako sa reaksyon niya. Parang may mali. Anong ibig mo sabihin? Ewan, parang wala namang babae na ganun ka-chill magiging reaksyon pag nalaman niya may iba yung boyfriend niya. Ibahin niyo si Honey. Ibang klase ka talaga, pre. Eh di titigilan mo na si Tina. Oo, pre. Alam mo, sa totoo lang, yung walang paki at mabilis na pagpapatawad ni Honey sa akin, medyo nakakakilabot. Parang may pahiwatig na pagbabanta. Kaya iiwasan ko na si Tina. Aba, mabuti naman natauhan ka na. Hindi ko masabing natauhan. Pero parang nanginig ako sa titig niya kanina. May kung anong kakaibang lakas sa pagiging kalmado niya eh. Sana lang talaga wag ka nang bumalik sa pagiging loko-loko mo. Alam mo, sa totoo lang, ang swerte mo kay Honey. Swerte ko? Baka the other way around. Buti nga, nagstay pa ako. Uy, huwag ka masyado mayabang dyan. Lakas ng apog mong gumanyan. Buti nga di ka niya iniiwan eh. Oo, tama na yan, tama na yan. Shot na nga lang muna. Para sa pagkakahuli ni Jacob! Si Raulo. Cheers! Ay, paano ba yan, Jacob? Mabuting boyfriend ka na ngayon. At wala ka ng ibang mamahalin kundi si Honey? Si Honey ba yun? Teka, sino yung kasama niya? Uy, bakit may paggalik? Ano tulukuhan? Ba't may iba siyang inaalikan? Babe, ang aga mo naman. Sumakay ka! Ngayon na! Bakit? Anong problema? Sino yung kasama mo? Ah, wala yun. Anong wala sinasabi mo? Umamin ka nga sa akin? Anong relasyon mo sa kanya, ha? Bakit naghalikan kayo? Ay, nakita mo pala yung kiss namin. Boy-toy ko lang yun. Boy toy? Honey, niloloko mo ba ako? Akala ko ba nag-usap na tayo? Oo nga. Pinatawad na kita, di ba? Okay na ako. Hindi na kita pinakialaman kung ano magiging desisyon mo pagkatapos. So, bakit mo pa kailangan malaman yung desisyon ko? Paano mo nagawa sa akin to? Nakakatawa ka. Ano nakakatawa dito? Ano ba sana gusto mo? I-cheer kita matapos kung makita naglalap-lapan kayo? Ano gusto mo? Tanungin pa kita. Ano? Masarap ba? Dami mo namang sinabi. Anong gusto mo mangyari ngayon? Ako pa talaga tatanungin mo ng ganyan? Mababaliw na ako, honey! Mababaliw ako! Hindi ko inakalang magagawa mo sa akin to! Ngayon alam mo ng pakiramdam. Ikaw tatanungin ko ngayon, Jacob. Since nalaman mo na yung tungkol sa boy toy ko, gugustuhin mo pa rin ba na makasama ako? Dear love, sobrang sakit. Hindi ko maipaliwanag. Pero, yung ba yung tinatawag nilang karma? Masasabi mo bang karma kung sadya kang ginantihan? Mababaliw ako. Ayokong makipaghiwalay kay Honey pero sa pinapakita niya sa relasyon namin, parang wala na siyang pakialam. Niloko niya ako. Alam ko na nagkamali ako noon. Pero, deserve ko ba ang maloko ng ganun? Metro's #1 Love Radio. Basic!